Welcome to my channel! Ngayon naman ay gagawa tayo ng masarap na dessert na perfect sa kahit anumang okasyon, ang Cathedral Window Jelly. Okay, that's impressive. Pero using a rice cooker, that's the greatest thing kasi not everybody has an oven. While stuck at home at wala pang biyahe sa barko, busy si RJ flexing his cooking skills on his YouTube channel, Freya's Kitchen. Please subscribe and click bell button para lagi kayong ma-notify sa aming next video. Ito ang mga kailangan nating ingredients. 4 flavors of gelatin, 2 cups of sugar, 6 cups of water, at ito naman ang mga ingredients na kailangan natin para sa paggawa ng Milky Jelly. 1 pack TANG pineapple juice powder, 1 pack unflavored white gelatin powder, 1 pack all-purpose cream, 1 big can condensed milk, 1 can evaporated milk, 4 cups of water, and 1/2 cup of sugar. Ito ang mga instructions sa paggawa ng flavored gelatin. Una, sa isang pot, maglagay tayo ng 2 cups of water, 1 pack of gelatin powder, at 1/2 cup of sugar. Haluin hanggang sa matunaw. Ilagay sa katamtamang apoy hanggang sa kumulo. Kapag kumulo na ito, patayin ang apoy at isalin sa isang lalagyan at hayaang lumamig. Ulitin lamang ang prosesong ito sa pagluluto ng iba pang gelatin. Next, kapag buo na at malamig na ang 4 na flavor ng gelatin, hiwain ito sa maliliit na hugis cubes. I-arrange natin ito sa cup at iset aside muna. Ito naman ang mga instructions sa paggawa ng Milky Jelly. Una, sa isang pot, maglagay tayo ng 4 cups of water, lagyan ng pineapple juice, unflavored gelatin powder, sugar, condensed milk, evaporated milk, at all-purpose cream. Haluin itong mabuti. Buhayin na ang apoy sa katamtamang hina lamang at hayaan na itong kumulo. Next, ibuhos ito sa cup na may jelly. Hayaang lumamig at ilagay sa ref overnight para mas masarap.
Ayan, tapos na natin gawin ang masarap na dessert na perfect sa kahit anumang uri ng okasyon, ang Cathedral Window Jelly. Happy cooking! Thank you for watching! Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na at click ang bell button para always updated kayo sa aming new video. Thank you! Bye!